Kaya minamahal na mga magulang, mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga logs pagarami si Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu isabab lalayo nagyang ko ito pagchikatan po niya tanong. Palagi natin i-check ang ating mga niya o intensyon. Bakit tayo napaparito? Tanong siya matatago. Kagayagina ni isa pagpagilan ng Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang po ito alang walugalbog. Kasi yan ang tinitingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng ating gawain. Kaya diba sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon kay Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu na kanyang sinabi, na narinig kong Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, innamal a'malu binniyat. Katotohanan sabi niya na ang lahat ng gawain ay nakabase ito sa kanyang intensyon. Sa benar at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asulamuan ugalbak nasibwat tigian malidipindi si sagyang putuanir. Nagyuti kapag chika tano lalayang kumanganiat tano. Yun ang dahilan kaya natin madalas i-check ang ating intensyon o niya. Sabi ng mga ulama, paano natin i-check ang ating mga niya? Anto na tigiran nga pagkatano ko niya tanong. Nataluwag yung puto ni kanirano. Ang una, sabi ng mga ulama, i-check natin ang niyat natin before tayo pupunta sa lugar na ito. Pag chicken tano daan na tigiran, so niyat tano, si ko una po no kapang galabak at tano ko galabak. I-check natin ang ating intensyon before pa natin gagawin ang isang gawain. Pangalawa, i-check na naman natin ang ating intensyon doon mismo sa oras na ginagawa natin yung gawain. Pag chicken tano at tigiran, so mga niyat tano si sagyang puto oras, masa aditan no di kang galabak ka si sagyang puto galabak. Ang pangatlong minamahal mga magulang, mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala ay i-check na naman natin ang ating intention after natin magawa yung isang gawain. Pag chicken tanog man agyang koto aniyat tano si kuoryan o kaya galbok ka tano si sagyang kota galbok. Anto na intention tanoro. Anto ni mapaniniyat tanoro. Nalaydag yan kaya kilala ko tanong mga urip ng Allah. At ulan itong paglalakbay natin ng 3 araw, ay dapat madalas nating i-check ang ating intention. Bakit ba ako umalis? Bakit ba ako nagtablik? Bakit ba ako nandito? Pagkatapos naman natin dito, pagbalik natin sa ating paroroonan, sa ating mga bahay, i-check na naman natin ang ating intention. Bakit ko yung ginawa? Ano ba ang dahilan? Para masabi lang na ako isang tablik? Di ba? Para masabi lang na ako isang amirsab, ganun lang. Hindi minamahal ng mga magulang, mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Labagito. Pinggalabak tanong sugalbak alilla. Pinggalabak ang tanong sugalbak para si kuwanga. Pinggalabak ang tanong so simba adad na abad tanoron. Kaya ang galabak ka inong tanong para sa swaswat si kuwanga subhanahu wa ta'ala. Nagyanan ni isa apong pagilian ng Allah subhanahu wa ta'ala si kumanga orip man yan, si kumagalbakiran. Yan ang isa sa kabilang na tinitingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa mga gawain ng kanyang mga alipin. Kaya nararapat sa bawat isa sa atin na tiyakin niya yung kanyang ginagawa ay ito ay para lang sa Allah. Hindi para kay amirsab, kaya hindi para kay kaibigan dahil siya ay sumama kaya sasama din ako. Kahit ganun yung umpisa ng intention mo, dahil siya yung nakapag-akay sa iyo upang sumamo kaya pang maglakbay, pero sa oras na nandito ka na, i-check mo ulit. Iayos mo yung intention mo. Kasi kung hindi natin yan isa sa ayos, maaari yung makukuha natin dito ay hindi yun magiging baraka. Magiging isang fit na ito. Kaya yan, dyan nagkaiba-iba yung lahat ng mga tao na nagsasaliksik ng kaalaman. Diyan nagkaiba-iba. Sanya kang bida-bida, yan po ito ang mga tao, adiran ipaganda din sa ilmo.
Ad na mga tawa ay inipagadadirang ko ilmo na para ko kadudunya eh. Ha? Merong mga tao na pinag-aralan nila ang kaalaman o kaya nagsaliksik sila ng kaalaman para lang sa makamundong bagay. Ha? Meron namang mga tao na nagsaliksik ng kaalaman para masabi na sila lang yung matatalino. At yung man di maganad si kwel mo para matero asiran na sirang bimapasang. Daw pakalawang kiran. Ha? Meron namang mga tao na pinag-aaralan nila ang kaalaman para i-debate o kaya para sabihan yung mga mas nauuna sa kanila na ganito, ganyan. Hindi, minamahal ang mga magulang, mga kapatid. Ha? At na mga tao lagi danan, ayaw inipagan na diyan si Kuwagama na anyan mapamawing sumiyang ulama. Anyan ma-debate sulangan ng mga ulama, subhanallah. Nagyang po to ilmo mapapadalam sa isirka niya naknabo to dito ilmo ka ilmo to fitna. Ilmo to fitna. Kaayak yaw sara niya ko ilmo yan nagyang po ta kapagumpari kanyang kupagtaw. Lipakagup sa katiman niya kupagtaw kaya na pinggalubak kaya nagyang po ta kumpari ka kupagtaw. Subhanallah. Nakasasagadan tanan mga oripon Allah sa masa taniman to. Madakal adi manulon na aya ipupunulon niya nagyang po ta baya ginawa niya. Nabo para si Allah. Kasi iba yung kanyang intensyon. Iba yung kanyang niya. Ha? Nagdadawa siya hindi para sa Allah, kundi para sa kanyang sariling kagustuhan. Kahit na napakalinaw ang sabi sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ginagawa niya, nakakayanan niya, na ito ay pasinungalingan, para lang makuha yung sariling intensyon. Subhanallah. Ha? Dito nagkaiba-iba. At alam ba natin, si Propeta Musa alayhi salam, ito yung malaking pagsubok na ibinigay sa kanila Allah subhanahu wa ta'ala. Yan nasabi din ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Musa alayhi salam, sabi na, "Wa ma utitum ala ilmin bal hiya fitnatun walakinna aktharum la ya'lamun." Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Musa, mayroong ang kaalaman ay binigay namin sa inyo, ngunit yan ay pagsubok sa inyo." Ha? Ini bagay Amerikano at tigwang agyang kutwa kataw ugay na ginan na matag sir kanot tapang. Na ugay na sukadag lang sir kano na dinyan ng katawan, bal hiya fitna. Ha? Wa ma aktharum la ya'lamun. O kama kana subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang karamihan sa inyo ito ay hindi niya alam. Hindi niya alam. Kaya dyan nagkaiba-iba minamahal ng mga magulang, mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga unang mga tao, ang mga salafus salih, kapag lalo na kay Bukhari, isang muhaddithin, Sheikh al-Muhaddith, kapag siya ay nagsusulat ng hadith, kapag kumukuha siya ng kaalaman, ito ay hinihiling niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kumbaga tinitiyak niya ito na walang pag-aalinlangan at ito ay gagawin lang niya para lang sa Allah. At paano binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang barakah, ang kanyang kaalaman? Dahil hanggang ngayon ay lahat ng authenticate na hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sa kanya nagmula mula sa kanyang mga libro. Isa atin, kahit na alam natin na mali, alam natin na mali, pero pinupush pa natin, Itad tigiran, itatagal tanod na biyag, yung muto katawan, dun aribat, subhanallah. Kaya minamahal ang mga magulang, mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Islam, hindi po ito makukuha sa pag-iidolo. Ang Islam, hindi ito makukuha sa isang lugar. Ang Islam, hindi basihan ang lugar, isang tao o ninuman. Ang Islam ay ang tanging basihan natin ay Quran at saka Hadith. Ngayon, napakalaking fitna sa panahon natin ngayon.
Yung iba, hindi na sila magkakaunawaan. Bakit? Yun nga, iba yung intention sa pagkuha ng kaalaman. Iba yung niyad. Salakaw amyap niyad yan sisagyong po kagaya paganad yan, subhanallah. Lagi na ni pagpakat yun, tanong kung mga ginawa ng mga orit ng Allah. Inong mga deg yung kaya kalalakawakan sa 3 days. Ha? Ha? Inong mga deg yung kaya agyasin gaya kan sa oras. Ino para ini si Allah. Ha? Ang takad. Kaya sigapin natin, minamahal mga magulang mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Habang kinikilala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, habang kinikilala natin siya, ay dapat yung niyat natin talaga ay para lang sa Kanya. Para lang sa Kanya. Kasi doon papasok yung hidayah ng Allah. At doon papasok yung kaalaman na bibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng barakah. Ha? Kasi kung sasabihin natin, pagdating sa katalinuhan, napakaraming matalino sa buong mundo. Ang pinakaunang matatalinong mga tao sa buong mundo ay mga Yahudi. Sila ang pinakaunang matatalino na nilikha dito sa buong mundo. Ha? Mga Yahudi. Ngunit ang pinakamalaki naman ang kanilang sabar, pagtitiis, ay mga Arabo. Ha? Yan. Kaya hindi ba siyan yung saan ka nakapag-aral, ganito, ganyan, ha? Hindi yan ba siyan? Basta lumiis ka sa Quran at sa Hadith, ha? Alam naman na may basihan tayo, ay talaga wag mo na yun sundin kapag ang kanyang, kumbaga, sutira na ayap kasupak yan, nasukatiro Allah, nagkatiro nabi, na basta adon ni kasupakan nyo, nabang toto para diyan. Apiat tikop tumubaya-bayan ka dun. Ha? Apiat tumubaya-bayan ka dun. Ataw, na basta ayam ipuntag yan, nasukura na kuswadin, katiro Allah, nagkatiro nabi, nabang kapangunuti. Ha? Kagaya sa masing matan na da masum. Piyasalina hada laysa hunaka masumun. Ha? Sagyang kaya masana da masum, da batawa ina din na dikeribat. Lamon tanokit keribat. Ino piyakata na Allah subhanahu wa ta'ala wa ma talabtum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. Sad natigwang nga sa inyo paguyunan ng balingang kanoko Quran na gusto hadith. Kung ano man ay inyong pagkakaunawaan, ay inyong balikan ang Quran at sa hadith. Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balikan natin ang Quran at sa hadith. Kaya sabi ni Salih Al-Fawzan, sabi na kahit sino man ulama ang magfatwa ng isang bagay, kung ang kanyang kumbaga nasasalungat ay ang Quran at saka hadith, wag na wag ninyo ito sundin. Kasi hindi sila ang sinusunod natin. Ang sinusunod natin ang Quran at saka hadith. Hindi basihan ng tao, hindi basihan ng lugar, bagkus ang basihan natin ay dadalawa. Diba? Kaya sinabi ng propeta, ha? Inni taraktu fikum shay'ain. Anong dalawa? Sabi na, mayroon akong iniwan sa inyo na dalawa. Kaya nakatong bihilang padil lubak. Kapag itin yung panghawakan, hindi kayo maliligaw habang buhay. Hindi kayo maliligaw pagkatapos ko, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano yun? Kitabullah wa sunnah. Sabi na yung Quran, Kitabullah. Al-ma'na al-Quran. Wa sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. So mga sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang mga sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya yan dapat minamahal ng mga magulang mga kapatid. Ang tanging pag-aaralan natin o basya natin sa ating pananampalataya. Kung mayroon man may dagdag dito, o kaya bawasin, huwag na natin yung kunin para hindi lang mahaba ang usapin. Huwag na natin yung kunin. Kasi sa panahon ngayon, minamahal ang mga magulang mga kapatid sa panampalataya, kaya natin ito sinasabi. Kasi ngayon, talamak na talaga
yung fitna na nagaganap, social media o ano, lahat talaga. Ha? Pati sa mga ulama ngayon, mayroon na nangyayari na sa kanila na hindi pagkakaunawa ng pagkakasunod-sunod. Apya sa mga ulama tanong na alam ni ading kiran ang mga gap. Natanong sa dito ba ayat iyar. Kaya sabapan siya amala nagyang puto asa nakaw amya punyat o sabay. Sana ka amya punyat yan. Kinabayam ya punyat yan nagyang puto kaysa sa upagtaw. Kinabayam ya punyat yan nagyang puto kasabat upagtaw. Naba, niya alin din sunitin. Kaayat na niya to sabad na anda manay makuha ka nung siya kaya kayang katropa. Ha? Ano manay makuha ka siya kaya na aya ka na pumakatira na kaibigan. Ito ang kaibigan ko. At tapos yung iba hindi na niya kaibigan. Muslim! Naniniwala sa Allah, naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Allah, lahat ng mga Muslim magkakapatid. Tapos sabi no, kagrupo ko to, kagrupo ito ni Pula na kayo, ibang grupo kayo, hindi ako sasali sa inyo. Ha? Kayo, ibang grupo kayo, hindi ako sasali sa inyo. Hindi na yun Islam. Nafsul hawa na yun. Ha? Kinabayan mo ito agama? Kabayan mo ito aginawa? Nagira ni isa mo ulolatan ng mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sugu agama suka pagi sisa. Nanto na isusuan o pagtaw. Miyado sukay sisa. Kayad na siwa pagtaw na kambubuno din. Kaayad na piya kang bayan na giyong puta baya ginawa agyanan ipupugunutan o syetang kung mga manusia. Anto na inisugur kay tanong Allah. Ha? Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Kaptin at tigong nga panghawakan ninyo ang Islam. Ang tali ng Allah ibig sabihin ng Islam. Wag na wag ninyo ito paghiwalay. Bani at tigong nga. Ha? Mulabalagi. Nato na miya suay mato lagi do sa Quran sumakat tiro wallah na miya supak o kadaglan iman to mga orit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mo inisugur ka Allah wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ayaw mo inisugur ka Allah na simbang ka sa Allah. Ha? Wa ma umiru illa liya'budu Allah illa liya'budu. Ha? Ayaw mo inisugur ka Allah na simbang ka sa Allah mukhlisin. Ha? Makapag-iikhlas ka. Sambahin mo ang Allah na ito ay bukal sa iyong puso. Ito ay ikhlas sa iyong puso. At ikaw ay magpakatuwid. Kung mga tataro sa nagandag yung puto, agalabak ka asaradi ka pagpagawa si kukot ang nagustuhan. Nagyanan mo inisugur ka Allah. Di ba lalayan tanong ka na, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ayaw ba tigwala, kaya na kung mga jinaw sa mga tao na para buko, simba. Labay agad na kawala na, dibita nga siya kini. Pamawing nga siya kini. Ha? Grupo ka no. Ha? Kasala ko sira, nasala ko kami. Allahu Akbar. Bagiran ni isugu Allah. Ini sugu yan suka pag-isesa. Na ini sugu yan suka pag-riya. Ha? Na imanto na palayanan siyupak o kadaklan mga oripunolo. Nagyunan ni tiga pagadaya mang udawatan ng mga oripunolo. Gyunan ni isa kapipiliuran imanto si kudawa o mga Muslim. Kaya piyamunutan na bayagin ako. Ha? Ayat na piyamunutan na bayagin ako. Naandang minisabak kagi salak ka waniya to umanisa. Di makatitiulin agyang puto alyato. Ha? Di makatitiulin. Ha? Di makatitiulin agyang puto aliyat maurit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gyuto'y sabab maurit ng Allah subhanahu wa ta'ala pangintano si Allah agyang kaya ditano di kang galabakas ko agama nasita no din mga mapad kong mga umat o nabi ayad nila ni panamara nagyong kutua kaysa isa o pagtaw. Kaysa isa o pagtaw. Nabagyang utang mga tao ayad nila ni galabok nagyong tagapugong pariga ko pagtaw.
Sana girawan na dikira taginota sana miyakala ko na tablig. Sipang kuna no dong kapapangalin na tablig pa kapuna kan. Ha? Tablig pa kapuna kan. May to na di kundi tablig. Na yak aysa na nagyunutan na kan ng mga ulama, natiga ka na siya katiga ka na ito ni mapia suuna kan. Lalayo na hud pa si sagyang kaya tablig, wanta ka pangadi ko doon. Natira na mas mapiawra ka, baka yung pangaligan, na ori na mapapangaligan, na sul ka buko tablik, na an ka makong tilis bawa. Na isa ni Kirata ginawa ta, na si kumyango na na may isa-isa supag itaw at tablik. Naimato na subhanallah, kaya suludon. Kagaya, kaya pangunutan na baya ginawa mga ori panwallah. Ayag yung nutan na baya ginawa. Nakuha tanuro na kaya na, pukas ang tanuro na ka, lalananan o syaitan. Kasulang malugalabak, aanod ni Kaileo o syaitan. Malud na pagka-expand sa tira, pagka-diamang. Na din dumamod yung mga ilisokit, yan duman na ikaw parang. Naipsuon yan, napusa sa kataw di, 2 kataw, di na pera kataw siya, napupukasunod niya si Sagyong Putuwa. Naimang mo katay tanuro na ito din. Na, yan minamahal ang mga magulang, mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alisin natin yan, mga ganyan. Innamal mu'minuna ikhwa. Sabi ng Allah, katotohanan na ang tunay na mananampalataya sila'y magkakapatid. Innamal mu'minuna ikhwatun faslihu bayna akhawaykum. Gawin mo ang sarili mong muslih. Gawin natin sarili natin muslih. Ano yung muslih? Tagapag-ayos sa pagitan ng yung mga kapatid ng mga Muslim. Yun ang utos ng Allah. Sa mga Muslim na magaryari, may maratya si Allah na magaryari, nabali ang kaginawang kagyang puto akar na paglat si kundulun-dulunan ng mga pagaring ng mga Muslim na panamaring ka yan naman na ya ikaduto. Akong pinag. Ito inisuguratan na imato na suti su Allah. Ayad na yan dudakan na niya supak ilan nagyan kayo mga katulong. Nagyan na hindi ka pagkat asar imato o da'wa. Ganyan ni sa da'wa. Ito sabab panginintadong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Hiniling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na sana mawala sa atin yung mga ganito ganyan-ganyan. Basta Muslim, isipin natin kapatid natin. Maliban sa mga Shia. Kasi automatic na talaga mga Shia. Iba na yung kanilang list na talaga sa Quran at sa Hadith. Kaya, minamahal ang mga magulang, mga kapatid sa panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung tinitiyak natin sa ating sarili na magkabilang tayo sa mga tunay na mu'min, mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na da'ya para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na tagasunod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay gawin natin kung ano talaga ang kanyang ginawa na naayon sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na paloob sa Quran. Gawin natin ang ating sarili na gamot para sa mga tao. Kasi ang Propeta, rahmatul lil mu'minin. Shifa'un linnas wa rahmatul lil mu'minin. Siya ay gamot sa pangkalahatan. At ito ay biyaya para sa mga mananampalataya. Yun ang gawin natin. Kung talaga minawala natin ang propeta, gawin natin ang ating sarili bilang buwaran sa mga Muslim. Kahit sa mga non-Muslim, pakita natin sa kanila kung anong tunay na turo ng Islam. At mapabilang tayo sa mga tao na naging biyaya para sa kanila. Kumbaga, yung pinagkakaisa nila ang mga loob ng mga tao. Ito ang sinisikap nila. Inshallah, hinayin natin yan madalas sa Allah subhanahu wa ta'ala, yung ating mga intensyon, ang ating check madalas. So mga niyat tanong na lalayon tanong na ginapuputchikan. Kaya inshallah na andad ni kapakatulin o niyat na sulang-ulangwan o pupunin kasi kung Allah na palya niya din na yan, niya ka na ulit at silya ka na katulin mo. Makatitulin na gyang pagpano. Kung di mga titulin niya, hindi nga di manggalpok na fitna. Kung nabuto, mapya. Deo barakan niya. Kaya sa bata. Iti sabab panintanon si Allah subhanahu wa ta'ala. Kailan tanong niya lang. Sikong lang wanong niyan. Galawag tanong. Di mga pipiya. Sa sitan na buta mana. Subhanakallah wa bihamdik.
أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله